Okay, mga ah, kamugil, magandang gabi, no? So, kumusta kayo mga kamugil? Medyo matagal tayong hindi nakapag-upload na video at ang daming nagtatanong. Um, tumitigil na ba ako sa pag-vlog, no? Ang totoo niyan mga mukil. hindi ako nakapag-upload na video kasi may... Kahit may dalawa project ngayon mga kamkil kumuha pa rin ako na sarili kong project yun sa akin talaga, no? Kasi yung mga dalawa kong project na kasabkon yun sa mga kasama ko at plastado-plastado na yun. So, bago ako kumuha nitong project na ito mga kamukil plastado na plastado na yung dalawang project natin kayang kaya na ng mga finishers natin no? mga finisher natin ng mga kasama so nung nakita ko ng plastado na plastado na kumuha ko na isang project na sarili talaga ako yung nagtratrabaho so yun reason mga kamukil yun ang reason kung bakit hindi ako nakapag upload ng video pero ngayon mga kamukil ipapasilip ko sa inyo yung aking trinatrabaho ditong bago although itong mga kamukil may unang na nagtrabaho nito at ipapakita ko rin sa inyo yung buong trabaho nila sa ngayon mga kamukil, ito yung trabaho yung aking ipapasilip sa inyo bali interior design yung aking ginagawa dito mga kil sa loob ng bahay sa ground floor no? okay okay ito okay. yung nakikita nyo mga kamukil, ito yung bahay na na uh, trinatrabaho ko ngayon nasa di ka pa rin to no? ito yung trinatrabaho ko ngayon interior yung aking inoompisan although itong lahat mga kamukil papatrabaho pa ito ng may-ari dito. Pero, magkakaroon ng pagbabago dito. Ang dami kong babaguhin. Tulad ng mga ganyan. Hindi pa papasa sa atin. No? Pasok tayo sa aking trinatrabaho. Okay. Ito yung pinaka trinatrabaho ko ngayon mga kamukil sa interior design. Ayan. So, pagpasok natin, ito yung pinaka entrance door nila. Itong mga pintuan na to papalitan to May napagawa na rin ako. Naka-order na tayo ng pintuan. Uh, pagkukuha na lang yung pinakakulang. No? mangyayari dito sa pintuan na to magiging may salamin yung pintuan dito tapos sa labas magkakaroon tayo ng barn so pagpasok natin dito mga kamukil ito yung ginagawa ko no? pinakauna kong trabaho dito mga kamukil is itong ceiling ayun kung napapansin nyo yung ceiling natin may kataasan na siya dati dati mga kamukil abot kamay lang to hanggang dito lang yung level ng ceiling nila dati ito yan so ginawa ko siya ng buhay Naglagay ako ng konting design dito ayon po sa gusto ng may-ari. Ayan. O, ito yung ginagawa natin. simpleng design. Yung kulang dito sa siling mga kamukil. Pagkakabit na lang ng mga ilaw. Although may mga ilaw na kami nabili dito. Ayan. Kahapon ko to kinuha dun sa ating uh, bilihan lagi. Lightology. No? Shout out sa inyo. Tapos dito sa harap, nagkakaroon tayo ng dalawang drop sa siling. Para magkakaiba naman ng uh, forma. Tapos naglalagay tayo ng shelves dyan. Nayari po sa WPC yan mga kamukil. Ito. WPC pa yan yung ating ginagawa dito. Ayan. Uh, para yung space na yan. Unang-una kasi yung habol na mayari is matago tong pinaka uh, panel board ng ating circuit breaker. So, nung natapos ko na yan, uh, nagkakaroon ng accent sa banda dyan. At the same time, nagagamit yung space na dating parang wala lang no ngayon binigyan natin ng buhay so bago tayo pumasok dito mga kamukil ito yung makikita natin dito. Ayan, right. Lagay tayo ng strip light. Laki na ng pinagbago simula noong natrabaho ko ito mga kamukil. Ayan, gaya na sabi ko sa lahat ng mga nagtatanong, ang pagpapaganda po ng bahay, dipindi po yan sa budget ninyo mga kamukil. Ayan, no. Pag open budget tayo, talaga mapapaganda natin yung ating bahay. Pero pagka plano nyo magpagawa ng bahay, dapat mga kamukil, nasa mag-ipon na mag-ipon muna kayo. Huwag basta-basta magpapaumpisa hanggat uh, masisilip nyo hindi pa kaya sa gastusin. No? And then pangalawang gagawin natin, hanap tayo ng kontraktor, ipakukot natin yung ating plano na ipapagawang bahay, magbigay tayo ng mga design. No? Kung kaya sa budget mga kamilyan, pagsabihin ni kontraktor, kaya sa budget ma'am, din start kayo magpagawa. No? Huwag basta-basta magpapagawa hanggat hindi nyo pa na ipapatingin sa contractor o hindi pa kayo napaka, nakapapagkot. No? Yan yung pinaka-importante. Tapos dito sa pinaka-ano nila ma'am dati to, yung TV nila nasa baba lang. Ito mga kamukil, yun know, TV console. Ang dami nating basis dito. No? So dahil daw sa height ng ating TV console. Kanya-kanya gaya sabi ko mga kamukil, iba-iba tayong diskarte. Eh. Kanya-kanyang -kanya paraan. No? Kung sa kanila, mula dun sa floor finish kukuha kay ng uh, iaangat natin nagsisimula kay sa floor finish sa akin hindi mga kamagil nagbabase ako sa taas ng ating TV console sa tayo ng upuan kung gaano kataas yung upuan na binibili ng may-ari o dating existing na upuan ng may-ari dito po ako nag-uumpisang nagsukat para sa ating TV console ganon yung diskarte ko hindi po ako nakabase sa pinaka tiles no? O kadalasan kasi nasa 85 cm mula sa tiles. Sa akin mga kamagin, hindi ako nagbabase dyan. Dito ako sa upuan nagbabase. O yung panabo project natin, uh, nakikita nila masyado mataas daw. No? Hindi pa po yung nakatiles. Pag natiles yun at sa makabili ng upuan, makikita nyo yung penis doon. So ito na yung ginawa natin design dito mga kamagin. No? Hindi pa yan tapos. Nagkulang pa tayo ng WPC. Dalawang WPC pa. Tapos... ah uh, ito may gagawin pa ako dito bukas tapos nilagyan din natin ito ng buhay yung TV console natin. Simple kapag ka TV console o TV rack, meron talaga hindi mawawala yan. Ganyan yun. No? Alright. So yung kulan dito, meron tayong apat na pin lights. Tapos meron tayong center light. Napakaganda center light nito mga kamukil. Ito yung mga ilaw niya. Tapos itong pagpipintura. Kami yung nagtrabaho nito. Nirepint namin itong bahay na to. Ayan. Lahat dito mga kamukil, tinatanong ko talaga sa may-ari o sa ating kliyente. No? Sa kanila galing. May mga project din sa akin lahat yung mga plano. Uh, pinapakita ko muna sa kanya. Uh, ito, tinimpla ko tong kulay na to. As uh, si white yung ating ceiling, ito nagkakaroon ng semi-gray. No? Pag, may pagka-gray siya pero light lang. tingnan natin parang white pa rin siya. Tapos dito mga kamagil, pagpasok ko dito, nakikita ko kaagad dito. Pasindihan natin yung ilaw dito. Nakikita ko kaagad dito mga kamagil. Kaya, medyo naawa ako dito sa kliyente ko. Oh. Ayan, dito kasi mga kamukil. Nakikita nyo may box akong ginagawa. Ako nang gumawa nito. Kasi wala na akong ibang paraan mga kamukil. Yung na is plywood. Yung mga edge ng plywood dito sa baba makikita. Kapag rektahan ko lang pipinturahan. Walang buhay yung bahay na to. Ayan, tapos itong railings nila. Sabi ni ma'am, pansamantala lang na to. So ito, pinapatanggal ko to kanina kay Jimmy. Papalitan ko din to mga kamukil. Tratrabuhin ko din to bukas. Ito yung susunod ko. Kasi natapos na natin yung TV console. Tapos, dyan mga kamkil, plywood din yan. Nilalagay nila. Tinatanggal ko. Pinapalitan ko ng hardy. Hardy flicks no? Uh, fiber cement. Pati yan. So, ito yung gawa nila dito sa second floor, mga kamkil. Oh, sa susunod na yan, uh, kiyatin natin dyan. So, yung pagpipintura, almost done na siya, no? Oh, ayan. Mula dito, papunta doon. So, yung kulang na lang, kasi yan, mga kamkil, magiging white yan yung box na yan. i white natin yan. Pati yan. So yung kontrata ko lang muna dito sa ground floor. Ayan. kita nyo makalat pa yung gamit. Pero pagkatapos nito mapinturahan bukas kasi itong ceiling kulang pa ng isang isa o dalawang pahid. Ayan. Pagka mapinis na to ibabalik na namin itong mga gamit sabay linis na. Sabay linis na siya. Ayan. So dyan gagawa pa tayo ng modular kitchen cabinet dyan. Tapos countertop na quartz yung ating gagawin dyan. Oh, may plano na si Ma'am dito. Um, pagtrabaho na lang yung kulang kasi si ma'am busy din sa trabaho minsan. No? Ito yung pinaka forma ng bahay, ano. Uh, center light lalagay natin. Bukas yung trabaho namin, may isang rooms pa na babaguhin namin yung ceiling, no. Uh, may dalawang rooms dito na nabago na namin yung ceiling, napaangat na namin. Yung isang rooms na lang bukas. Yung babaguhin namin o bukas matatapos yung pagsiling pati target ko nito mga kamukil by Saturday tapos na to matatapos to by Saturday ayan o ito tapos may mga pintings babalik pa yung mga pintings na yan Diyan makalagay alright so yan lang mga kamukil. yung mapapaabot ko sa edyo na video so yan po yung dahilan kung bakit hindi po ako nag-upload ng video kasi sa kadahilan ng mga kamukil may sarili akong project na inaatupag and din pangalawa nag-supervise din ako sa dalawa akong project pangatlo mga kamugil nandun rin yung tinatawag natin pagod pagdating sa bahay mga kamugil talagang bagsak na talaga ako no? pero ngayon dahil nag-upload na ako nag-video na ako sisigapin ko ma-upload ko to right thank you mga kamugil maraming salamat din once again mongkel on the vlog thank you cute ng ginawa nating na shields mga kamugil ano nag-aamit siya right